Ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan GovWaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kaantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SPM Makikitsing Yago na Huwebes Pangasinan Dagupan Wadyalaso Saray Balitan Matwa Say kabusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM Saray Balitan Matwa yon sasabit kasiksikanan nyo manterter may uran walay bagyo Lunes hanggang Biyernes, kaya rin nasa Liknay Balay ng kapaborito RJ Jimenez. SBM, Saray Balitan Matwa, ya ipasabi na sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kaantabay tayo sa agaw na Huwebes agagik pet sa 6 at bulan Agosto taon 2026, ang kapuyarom, drug si Engineer Jail Franz Kayabyab. Ned sa agaw na Huwebes sa tatang tanagagik at untan ni so bilungat na tawon. Abaluan ko at Ken alas 6 at labi o alas 7 at labi nakasilaw iray solar lights sa siyudad na Dagupan. Kasilaw iratanta ang bilungat. Matik kasi yan eh. Agaw tanataten tanagaging. Ne, ayay bagyon si Maymay unongad pag-asa taten tanagagik at
As of early morning bulletins, sa sentro tuyanatan walalad vicinity na Ilocos Sur with maximum sustained winds of 65 to 75 km per hour with gustiness up to 105 to 110 kilometers. Ang gagalaw ya pa eastward ng mabagal by 10 kilometers per hour. Sa awit to yata ating tanagagi, posibleng mangiter ng matinding hanggang torrential rain. Higit 200 mm sa Ilocos Sur, La Union at Benguet. Heavy to intense 100 to 200 mm Jadluyag tayong Pangasinan, Abra, Zambales, Kalinga, Mountain Province, Ifugao at iba pang bahagi ng Northern Luzon. Moderate to heavy naman sa ibang bahagi ng Luzon, kabilang ng Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, Occidental, Mindoro at ilang bahagi ng Central Luzon. So nakataas po ang wind signal number 2 sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, Northern at Central La Union, ilang bahagi ng ating lalawigang Pangasinan, Abra, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Benguet at Northwestern Cagayan. Signal number 1 naman ang ibang bahagi ng Northern at Central Luzon, kasama ang parts of Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Tarlac, Nueva Ecija, Aurora at iba pa. Sa ating mga mangingisda, may gale warning sa western seaboard ng Northern Luzon. Very rough seas hanggang 5 meters sa seaboards ng Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Ganon din sa western Ilocos Norte. At sinasabi ng Pag-asa, risky ang sea travel para sa lahat ng vessels at magkakaroon din ng mga rough seas sa iba pang coastal areas ng Luzon. Kayan, kumusta lara may akatalom, ari akatalom at sari dukulandad saren kaplosan. Bali-bali man inat-inat anto. Lalo tanggap yung loob. Ni sinuspindilan na Malacanang. So loob at sari nanduruman government offices. Tan klase at amin, ya eskwelaan. Kay Baladtan so luyag tayon Pangasinan. Ang gamanuntan, aramay ahensya na meron pong tungkulin sa paghahatid ng basic at health services, kahandaan at pagtugon sa sakuna at kalamidad, nagkalalay Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, sa CDRRMC, sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, of course, watan iraya kaantabay lambungat. Sila po yung patuloy na maghahatid ng mahalagang serbisyo sa kanilang operasyon. Pero dyan siyudad na Dagupan, tutuputan dad siya, wali anapunda kunon opisyal, taakin kuno kwanda, kada wali bagyo ang gapudya, siyudad na Dagupan. Pero no, panangibunog la kuno, nasa hatay relief, ay present na present daw. Agi kung ko sipaya kasi, hanggang pumatsuantak ya impormasyon. Ya walay opisyal, ya walad arumya bansa. Arumya bansa o arumya lugar? By the way, nagpahayag na po ng pahayag si DILG Secretary John Vic Remulla sa maugong na balitang lumabas sa social media patungkol sa di umano'y pagkakaaresto kay Senador Bato de la Rosa. Sinabi rin ni Remulla kung sino ang may tunay na kinalaman sa di umano'y pag-set up naman kay Ralph Recto. Narito po ang naging bahagi ng panayam kay DILG Secretary John Vic Remulla. Real-time updates. VP Sara on trial. A BNC. Sana ni lulab. Itan. Dagalan tayo. So may Secretary John Vic Remulla. On behalf of the PNP, we would like to confirm categorically that as to 6 o'clock PM last night,
Dawalan tayo, so amay For Senator Bato. Okay. Tari there's John a lot of Vic speculation Remulla. na nahuli siya, and we have a whisk away to in behalf of the PNP, we would like to confirm categorically that as to Dawalan tayo, so units, Senator Bato is still being hunted down. Okay, just to be clear. Second, with regards to the issue of the supposed entrapment na gagawin kay Senator Ralph, kay ES Ralph, and eventually it leaked that it was na-target rin kami ni Vince Dizon, ni OMB Boying, and others. I would like to think that si Congressman Legarda is a better person. But to get to the bottom of it, kailangan makita natin talaga kung ano ang nilalaman ng statement ni Congressman Jing Paras, former Congressman Jing Paras. It seems like siya ang pasimuno nito, siya ang konekta sa Bugaw, ang Bugaw ang nagsabi ko ano ang plano, at ang nagbanggit lang ng pangalan ni Congressman Bibiste ay si Jing Paras. So Jing Paras is the person of interest, ang iimbestigahan namin, and we are considering filing charges of human trafficking against him para sa okasyon na to. Okay? si Katuta na tatang talagagi ka, so NBI is confirm on top of it, na sir. hindi totoong naaresto si Senador Bato. Actually, ang reaction naman dito ng partido ni Senador Bato, ito, sa kanyang sinasabing pagkakaaresto, isang ploy lang yan. Pakinggan po natin yung abogado ni Senador Bato. Para magtawag ako o magtawag yung any member of the family of Senator Bato de la Rosa at matriangulate na. Naranasan na kasi natin ito in the past, no? Sa mga kaso po na na-handle natin, kaya I really disciplined myself not to call my client at that time kasi there is really that big possibility that this might be a ploy for us to contact our client, and if we did that, then that would have, produced a certain vibration which would enable the authorities to locate him. Si Katuta na, so reaction mo na sa partido ng Senador Bato. Samantala, nangunguna pa rin si Vice President Sara Duterte sa 2028 Presidential Preference Survey ng Okta Research matapos makakuha ng 43% na suporta. Batay sa survey, pinakamataas ang naging suporta sa kanya sa Mindanao na may 76%, sinundan ito ng Visayas na may 51%, habang 34% naman ang nakuha niya sa Luzon. Nagawa ang survey mula Hulyo 4 hanggang 11 sa pamamagitan ng face-to-face interview sa 1,200 respondents na may edad 18 years old pataas. Nang nangyumot na natatang tanagagi ka? Ang gaano antay iyantilan pangagay-gay dad si kato. Agdanagay-gay. Nesay kwantolanti ng Greco Belhica, Kongreso at Pangulo ang inaakusahan na kumuha ng bilyong-bilyong pera sa flood control. Pero si BP ang ini-impeach. Ngayon lumalabas, imbento ang kaso, palpak ang mga witnesses at mga ebidensya nila. At ang Kongreso at Pangulo na tinuturong masterminds ng pagnanakaw sa flood control ay siya pa rin mga taong hahawak at magtatalaga ng budget next year. Kwanto? Sa kwanto ni Jet, bakit ganoon? Ginoong Pangulo, kwanto? Tinuro na ang magnanakaw, sa kanila pa rin ibinigay ang pundo, kwanto? Dapat kasi magkaroon na ng investigation para hindi puro allegations. Patunayan na lang kung totoo yung mga sinasabi na may mga binigay na mga maleta, imbestigahan para mapatunayan natin. At wala na yung accusation na si ganito ganyan, agaunta na natin tanagagik at nagnakaw, di ba?
napakahirap kasi na hindi rin maimbestigahan ng mga ito dahil siyempre andyan pa rin yung sa isip at puso ng mga tao, bakit kayo tahimik? Yan bang inyong katahimikan, it means inaako nyo na may katotohanan yung mga akusasyon sa inyo? Diba ganun? Samantala, natay tatin talaga gigjad ay House of Representatives, walay kanunutan natan na saray ay so managpanday na tayo ay ya mangisagap ira na satay bill yano iner kalanday 12% na sa may VAT at sa may system loss charges. Kalanda, so 12%. Ta si katuya man lang ti Sukaraw, ng Presidente Bongbong Marcos, ya kalunlatan so system loss at sa may bill na sa consumer sa gauntan. At sekwanda lang ti, well, marakap mo tiya. Pero sekwanda bawat, limitado, limitado so epekto tuya kung value-added tax lang sa system loss ang aalisin at may trade-off na kinakailangang isa alang-alang. Ano ba ang system loss at bakit may VAT? Yan, tingnan natin ha. Ang system loss, ito po yung kuryenteng nawawala sa transmission at distribution. Technical losses to dahil sa mga wires, sa mga transformers at iba pa. Kaya lang tisekwanto ng Secretary Garin na sa Department of Energy, ayusin nyo yung mga linya ng mga kuryente na nakadikit sa mga poste. Nagkalalo na rami spaghetti wire siya tatawagan agaw natatang tanagagig. Si katuman natin, so sa kaya solution niya na sa Department of Energy. Plus, yung non-technical tulad ng pilferage o illegal connections. Yan, ay marami yan sa Metro Manila. Ngayon, sa ilalim ng IPIRA Law, pinapayagan ng distribution utilities, tulad po ng mga electric cooperatives, na i-recover ang bahagi nito mula sa mga consumer sa pamamagitan ng system loss charge sa ating mga bills. So, ang charge na ito ay pinapatawan pa ng 12% VAT, kaya dobling bayad. Bayad sa kuryente, hindi mo natanggap, plus buwis doon. So maraming kritisismo ngayon dito dahil ang VAT ay consumption tax. Dapat sa goods o services na aktual na nakikinabangan, dapat lang i-apply yan. Kwandalanti at ating tanagagig. At ang system loss ay hindi ganun. Hindi po ganun. So sa ngayon, maraming panukala ang naihain pagkatapos ng SONA ni Pangulong BBM, kung saan tinawag niya ang pag-amyenda sa IPIRA Law para hindi na ipasa ang system loss sa mga consumers. Ngayon, dito sa bill na ito, House Bill 10602, inaalis ang 12% VAT sa recoverable system loss charges na aprobado ng Energy Regulation Commission. Ngayon, ganun din sa Senado, may mga movement din na alisin o exempt na lang ang system loss sa value-added tax. Pero kung titignan po natin mga kapaborito, maliit ang savings kung VAT lang ang aalisin, kwanda. Maraming kritik ang nagsasabing waiting 20 years for 6 pesos. Mas malaking epekto kung alisin mismo ang system loss charge o ang buong VAT sa kuryente, lalo na para sa low consumption households. At ang labat atatang tanagagik ta,
siyempre may epekto rin ito sa mga utilities at cooperatives. Kung biglang hindi na nila ma-recover ang losses, maaring maapektuhan ang financial viability lalo na ng maliliit na electric cooperatives sa mga malalayong lugar. So, ang sinasabi nila ngayon, kailangan ng careful transition o incentives para sa efficiency at anti-pilferage. No, ha? But in general, sinasabi nila makatwiran at consumer-friendly ang bill na mag-aalis ng 12% VAT sa system loss. Sa system loss. Ito ay maliit na unit at ito isang tamang hakbang, unang hakbang tungo sa mas patas na billing. Pero mas mainam kung sabay ang pag-alis o pag-cap ng mismong system loss charge habang tinitiyak na hindi masasagasaan ang serbisyo sa mga remote areas. Siyempre, apektado mo so operation na sa may cooperatives at sa may remote areas. Kaya nga meron po tayong mga electric cooperatives. Kasi nang saman, aga unabot sa serbisyo na sa tay kuryente at sa liblib na lugar. Gauntan. Kanya limusay rarata niya cooperatives if my information serves me right. Agauntan na tating tanagaging. At limusay rarata niya cooperatives para yung mga nasa liblib na lugar, pati yung mga nasa liblib na lugar, agauntan ng tating tanagaging naabot na sa serbisyo'y kuryente. Agauntan. At kanyan gone are the days, kondalante, yasay silaw tayo abong at lamparaan. Pero asabian ko niman. Lamparaan, kargaan mo'y kerosene, isang walay pabiluton abol, walay pananginan tumatan, sa musulsalan, si katuman susilaw ng saman. Yakabangon may kabuasan, no punasan mo ilang mo, andeket. So napunas mo, ditan. No aliwan lamparaan, wala may tawag na ng saman, bumbaan mo, bumbaan mo tapen maliwliwawa, mas malimliwawa ng say lamparaan, mas malimliwawa ng say kandila. Umman susilaw ng saman. At saray liblib na lugar. Pero natan, ang gapula. Angang ko jad saray arum niya lugar, jad palanday lagi. Ari ka manaayamad palanday, yag ninabot na say serbisyo kuryente at ating tanagagik si kararaman. So hanggang natan siguro, mangusar ni na sa ating lamparaan. Pero tignan natin kung anong magagawa ng ating mga mababatas sa request na yan ng ating Pangulo, kasi wala matso reaction coming from the are companies mangiiter na say mansusupply na kuryente at sa kumpanya, sa pwesto at sa kabkabungan at ating tanagagi. Sekwanda, saan namin kukunin? Saan namin sisingilin yung system loss? SBM, saray balitan matwa sa kabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news on tuloy kaya rin inasaray pagkabatan pay mano malalapunid saray manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung hawak mo ang beat. Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River.
Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban. At paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ha? Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare. Alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM
Saray Balitan Matwa, at Radyo Pangasinan, Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo, Joseph Kanilang Bacanihes, PM. Saray Balitan Matwa at Radyo Pangasinan, Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM. SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM, Saray Balitan Matwa, say kabusol na Saray MBTF, managbalitay tila tan fake news. Soon tuloy at atin tanagagik kantabay ni say lawas yun kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakanin. Alas 9:33 oras sila tatin tanagagik. Hello, good morning muna tayo kay Sir Danny Caras ng DWC Joyce Enterprises, kay Sir Maxi Solis, kay Sir Ernesto Binluan na nandyan na po sa Amerika. Actually, he is from Binmalay. Kay Sir Nelson Gayo, sir, good morning. Kay Ano Manjunat, who is going to graduate this coming Saturday, August 8. And soon to be a doctor, practicing doctor in India. Si Madam Pilita Ogaban, si Madam Melba Castro Zamora, kay Kuya June Cabanilla, kay Cabalens Albert Corpus, kay Sir Francisco Arsadon Jr., kay Michelle Decano, na Barangay Tapuak, kay Brother Noel Ballesteros, kay Nana Bihing. Siyempre, Nana Bihing, Nana Conching, Nana Perla, Kagawad Esperanza, Madam Emma Lipio, tan si Madam Ja. Kay Brother Manuel Binluan, good morning. Kay Gracie, kay Madam Dina Ferreira, kay General Rodel Idades Peralta, sir. Ay, walad Europe natan. Kay classmate Cel Estulas, kay Madam Mary Ann Seraldi Catabona, kay Madam Jeneline de la Cruz na Barangay Basing. Kay Ninong Bert Jimenez, kay Madam Yolanda Fernandez Somera, kay former Kagawad Jenny Catalan na Barangay Basing, kay Sir Jun Agas, kay Madam Angeles de Vera Omar, kay Madam Mirna Tijada Esteves, kay Junjun Macareeg, kay Ate Helen Bernardo, kay Bongbong Zort, kay Cabalen Cesar Mendoza, Richard Flores, classmate, good morning. Kay Madam Laila Damaso, kay Auntie Ray El Marias, kay Pati Franco Ramos, kay Elizabeth Kanilang Palisok ng San Carlos City, kay Florentino Gambua, kay Rita Bila, kay Cabalens Jesus Manson Bakani, kay Sir Danville Villanueva, kay Atche Feo Josefina Kalikdan, kay Sir Samuel Espino, kay Ate Weng Esteban, Rita Fontanilla, Margin Yu Binoy Antiporda, kay Sir Ronald Mejia na San Jacinto, kay Laging Aksyon, kay Marlon Martinez, kay Roger Nawilad, kay Salvador Feriol, kay Madam Perla Tañedo, kay Marita Ferreras, kay Teresa Sia, dito na Amerika, kay Marian Catalan Reyes na Barangay Basing, kay Melen Ridoria, Translasyon na Coquia Abalos, kay Rinanti Oratel, kay Tristan Estabilio, kay Madam Rosie Cabanilla, kay Cabalens Ramon Flores, kay Rebecca Season Apuntar. At siyempre sa Akar na Pangasinan, nakamonitor din, nakikinig din sa atin. Hello, good morning sa inyo. Ingat po kayo ha. Wala tilad mi kadwan takapatatan tanagagig say Matwan Liknaay Binmalay.
Kumusta kilatan? Saray taga-balin na binmalay. Kumusta laray man inat-inat ni saray dukulanda. Alapod butal na panahon. Ne? Makatipid kilad aircon. Makatipid kinid electric fan. Taang butal. So panahon nagauntan. Kaya siguro unmulag na daisat sa built-tide kuryente saya. Balat naman bilang at wala kayo alanganin niya kipapasan di tad lugaryo lapot sa bagyon si Maymay anto ne sakbit kayo at sa may ginawan multi-purpose evacuation center di tan at balay. Tasatan ya multi-purpose evacuation center inunutan ng former Mayor Sammy Rosario ya ipalagay tapyan walay nasiruman nasare apektado nantukaman ya segsegang bagyuman o dino pool tamay imbenag walaray apulan so kabkaabungan da sa inanayaman da ditan at evacuation center gauntan. Tasay kwang kulang tiyatatang tanagagik atan niya evacuation center at inunot itan. Yain palagay at sa may panaon administrasyon ng dating Mayor Simplicio Sammy Rosario ditan at bali na binmalay. Nilukasan itan ng March 2, 2022. Nuwagak nalilinguan to At atan lang tiya pasilidad considered as the most modern and fully air-conditioned. Ya walare bleachers tutan na tatang tanagagik. Ya say seating capacity tutan is 2,500 ganyan po kaganda at kalaki ng facility na yan. Ang primary purpose po niyan is magsirbing temporary shelter ng mga taong bayan dyan po sa bayan ng Binmalay sa panahon ng kalamidad. And pwede rin gamitin po yan, sabi nga natin because it's a multi-purpose facility, pwede rin gamitin po yan as venue para sa mga sports, sa concerts, sa mga birthday celebrations, wedding, reunions, at iba pang gatherings, gaya ng mga LGU activities, lalong-lalo na sa mga senior citizens. Di ba? Aglan ako kulan niya pataktak kayo agaw o ibilad po kayo sa araw dahil meron na po yung multi-purpose evacuation center na yan. Na bukod sa main purpose nito na magsisilbing temporary shelter, it can also be used as a venue for different activities. Actually, hindi lang po yan yung mga pwede pong gamitin din po natin as temporary shelter. Meron din pong PAGCOR funded multi-purpose evacuation center dyan po sa Barangay Papaguyan. So dalawa po yan na magsisilbing parang evacuation centers po natin dito dyan po sa bayan ng Binmalay. So yung isa, dyan po sa may poblasyon, yung isa naman matatagpuan doon sa Barangay Papaguyan. Yun po'y pinunduhan ng PAGCOR and that is about 50 million pesos kung hindi po ako nagkakamali. Nagkaroon po ng inauguration yan June ng 2022 and that is a 2-story structure. Ang amenities po niyan, meron po yung kitchen at storage areas. Merong separate na mga washrooms o comfort rooms at maging shower rooms para sa mga kababaihan at kalalakihan. So separate po yan. Meron din pong lactating rooms po yan. Ang tutay lactating rooms balotoy. Atan may numan papasuso kayo na ugaw. Di man kayo. Agauntan, parang may privacy po kayo. Yon, di ba? So may lactating rooms po yan para sa mga nursing mothers at iba pang basic facilities. So, napakaswerte actually ng bayan ng Binmalay. We have 2 facilities na we can consider as temporary shelter for people na mapiktuhan ng mga ganitong kalamidad tulad ng bagyo. O kaya puol, agaw na natatong tanagagik. So,
duharatan, imalagitan during the administration of former Mayor Sammy Rosario Gauntan. And this was designed para sa evacuation at multi-purpose use. Ha? Oh, sabi nga ni former Mayor Sammy Rosario, ito po'y makakatulong sa welfare projects ng bayan. Kaya anunutan ko lalamot, ha? Agko may napukpukan ire tutuya talagang say puso tan kawalad kanunutan da, bumalik ka na. You see, ito pong mga facilities na to, mas maayos sa overall assessment, mas maayos at comfortable kaysa sa typical na evacuation centers. May aircon sa poblasyon facility, ganon din sa dedicated amenities sa PAGCOR. May practical at functional, ito ay practical at functional para sa disaster preparedness, lalo na sa flood-prone coastal town, gaya po ng ating bayan, ang bayan ng Binmaley. Hindi po ito luxury o high-end na building, pero sulit at purposeful ang infrastructure. Ibig sabihin ng purposeful, ang daming gamit. Ang daming gamit po niyan. Hindi lang pwedeng shelter, gaya ng sabi po natin. So, sa kabuuan, ito po ay mga proyektong kapaki-panginabang na gagamit ng taong bayan. Kaya sabi nga nila, maganda ang contribution ni former Mayor Sammy Rosario sa disaster preparedness ng bayan ng Binmaley sa pamamagitan ng mga pasilidad na ito. Modern, relative sa usual standards, multi-purpose, at may basic amenities na nagpapahusay sa comfort at organization ng mga evacuees. Kaya ng kapipaga, ang kapipaga, nuwad man kila at loob na saratan niya evacuation center sa dating Tinagagi, you will feel safe, you can sleep well, you will be at peace, nothing to worry at all. In fact, yung katabi nga na facility, yung evacuation center dyan sa Papaguyan, sa kaabay tutan, atan may housing units ira. Yang gad natan, agnira mo asumpal, aaralan danin no panon to. Gele kabayag mo, ya panaralyo, kwandare tutuula. Ya atan kumon, napipinabangan la nini, tan lalamat ire bagyo, ya nalilik na tayo. Napipinabangan la kumon, naaabungan, napupunduan, nasa raramay tutuon, agaylay pagadalan, unitan lay bagyo, agauntan. Agaylay pagadalan, unalaran may danom, at sara ilog, agauntan natatan tanagagik. Kayang tupot dalan, pitupot danay kapigan, kailan mabubuksan sa taong bayan yung housing units, yung mga housing units na yan. Kapigan nyo kuno, iter iraratan, ipalimad sigara. Abayagla agagik, pitalaran datan, ya napinabangan damot itang kumun. Ya housing units iraditan at the barangay Papaguyan. Oh, by the way, speaking of rivers, natupot ko palabat, gimaputala so planon pandredging at saray ilog o pulas ni so panlilinis tan panguukal at saray nanduraman structures yaw at ilog, because there is a big difference. When you say dredging, walalay mangkukut-kut na samay silt ya dalin at dalom na ilog. Dumamot may manbabagbag nira na saram structures in preparation for the dredging operation tapian mamimpinsan. Agaon tanatatin tanagagi.
Taatay dredging operation, aliwan galaw-galaw itan, mabli itan magastos. It will involve a lot, millions of pesos nogak nalilingo. Gasolina labat, yaabakon na sa may makina. Yapansup-sup to, nasararatay, pitak-pitak at dalom na ilog. Mablila. Jad ka mabli panimat na gasolina natan na krudo agaw tanatatin tanagagik. So pito pati labatan at pati tanatatin tanagagik ta walay arungal tayo ni man ya may aga kuno nadudulap subin mahalin natan because of the effect of this dredging operation. Correct me if I'm wrong, ha? Amang kasi sunap singa nangal ko. Kanya sa ikuang ko Nicola Wanak at satan niya arungal ko yung statement da. Nugin mapula so dredging at nunot ko dapat akapostiya, akabandira ya at sa may akabandira ya at sa may Facebook page na sa munisipyo agontan. Siyempre ibida daw mata, that is their accomplishment agontan. Pero up to this date, ang kapumatnis so nanununang kung gimapong dredging operation. Although sa nanununang ko at sa ating panlilinis da at sa rati ilog. Sayang tutuputan tayo because sa ibabagadalante nalilik na la so epekto na sa ating dredging operation at bali na binmali, and that explains why ang kapoy dalap at bali na binmali at this point. Yan nalilik na tayo so sa ibagyon si Maymay, si katutan sa oringal kunan ni man at ating tanagagi kagauntan. Kasi sa ikuan ko, ang gano dyan siyudad na nagupan, ihimplo tila. Wala ramay panahon niya talagang maksilso oran, maksilso dagam at ating tanagagig, at na babansagan ni nasamay high tide, atay dadalanan mindalan from Lookout to Tapuak paunlad dyan istasyon, danom itan, nalulugap at danom. But this time, ang gano walay bagyon si Maymay, taliwa mat yatan to suuran to agag at ating tanagagig, in fairness, ang gapi danom. And say sa kinin factor, anunutan ko at ating tanagagig, bakit walang tubig? Because walang high tide. Walang high tide. Agaw tanatating tanagagig. Secondly, agnilagilim mo pwa, iray may danom at ilog. Although walad critical level, singasamay dyan Sinukalan River, walad critical level, pero agnilim mo pa, and that explains probably why nga po ni nai-experience tayo yadolap at sa rin kaplasan. And I was wondering kung paano nangyari yun na masasabi nila na epektuya na satay dredging operation niya nagagawa ditan, when in fact and in truth, agapubot sunanan ng tayo, ya dredging operation niya gimapula. Correct me if I'm wrong. Correct me if I'm wrong. Pero, ang gapulanti, sunanan ng tayong gimapulan dredging operation. Kulang tutay makina, atay dredging machine. Inarso kulanto, inarso pandadragaan to at this point in time. Upulas ni, so sa may panlilinis tayo. Sa ito alabat. Of course, anyway, the people are aware, dyan pa na maglinis sa social media, the people are aware, akatutok ti man aminad cellphone, akatutok tayo mat aminad social media, gahon tanat natin tanagagik, gone are the days say pakalaan mo labalan informasyon at television, tan radyo, natan simultaneous pwede mo na kahit ikaw na mismo mababrowse mo lang sa social media, makikita mo na kung ano yung mga nangyayari sa iyong bayan. Nagawin tanatong tanagagik. So and so far gapoy na nung tayo yaka feature ya dredging operation. So akwanta no sa ikwang kugtan panon dan ni baga ya si katulaya so epekto na sa may dredging operation, when in fact and in truth, correct me again if I'm wrong. Ang gapunian mo, sugin man po ya dredging operation, and now you are saying and telling to the people and that this is now the effect.
Paano nangyari yun? May magic? Nararamdaman na natin yung epekto ng dredging pero wala pang dredging na nag-umpisa. Paano yun? Paano nangyari yun? Paki-explain po ng maigi. Ni second da jay, reaksyon da agagi ay drawing nila batan. Anggap po ni dredging kwanda. Pero second to may ang ibagabalot. Epekto yan, nasa may dredging. Kanyan may sasalamat ira. Tawalatan kunon kanunutan niya dredging kwanto. Pay panisyan tayo balot eh. Siya pay panisyan tayo. Sa ipanaon agamantila, agaw tanatating tanagagig. Nang nangyo, nan binitlato ng Presidente BBM, may hiya naman kayo sa kapwa nyo Pilipino kwanto. Kaya ripigay simba, pinanukan na nature, susatan niya imbaga to. Impanong nang to, no panon to'y ginawa, tan agawa at saratay flood control system, aya in muestra na sa DPWH, in muestra na sa ray miyembro, pigaran miyembro para los buenos, na sa House of Representatives. Antim pa ng tudkaraklan. Ya palpak, so saratan niya ginagawan proyekto, ya ginastusan tayo na bilyon-bilyon, ya kawartay umbalay, ang gapubalot sa pinabang to. You see, agyuniburitan. Kaya no iba kayo lalaman. Yeah, this is the effect of this program and so on and so forth. Mahirap no maminsan so samay pero los buenos mahirap so sa kwandaman sa matila masaul. Dugande. Say matila masaul kwanda. Ay, okay. So anyway, araratan niya pasilidad sa Ragyon Usaren. At sarayan panao na tating tanagagik and we are very fortunate actually kasi walay sakuya in Malagaya kanunod itan. Magkaroon tayo ng maayos, modernong evacuation center. Wala lalante di tanat poblasyon at tumbukan ni Diman at parti na papaguyan. Agawang tanatatang tanagagik. So, duara. Evacuation facility. Sikatutan so samay manserbin protection. Nasaray kabaluyan titan at dabali na binmali. Naapektuan na antukaman niya klase na sagsagang. Ang kapipaga, and you will all feel comfortable. You will be at peace. Ang gapoy, nothing to worry. And I believe ang ating MDRRMO, they're always ready naman eh. Hindi yung ngayon lang sila alerto. Sipor alerto raratan from the very beginning of their existence. Nan manlapo ng binuo iraratay Disaster Risk Reduction Management Office. Sa imuto dararatan alertness from the very beginning of their existence. Kayan nan arungol ko may alertura natan. Sa gabay da ibaga, liwaran alerto sirin na saman. I don't think so. Because yung training po nila, they are always alert. Malapolad sa may previous administration, from the time they were created, they are always on alert. Be fair. Ni walay babagad dyan. Paki-explain doon sa di ba? In fairness,
sa mga miyembro ng Disaster Risk Reduction Management Office. Di ba you're always alert kahit na sinong mayor ang uupo? Because that is your mandate. Agaon tanatatin tanagagi. Kaya nga, kahit suspendido ang operations ng ibang government agencies, halos lahat, pero ang operation ng MDRRMO, ang operation ng CDRRMO, ang operation ng PDRRMO, andyan, hindi yan sinususpende. All year round, talagang alert po sila, aktibo po sila, walang bakasyon. Ganon din sa mga health offices, agauntan. Kaya sa ikongkod sa may, at the back of my mind, siguro yung nagsabi nun, ngayon lang aware na alerto pala ang opisinang ito. SBM, saray balitan matwa, say kabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. It's another day. It's another matuan lik na ay binmalay. Binmalay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maasahan. There ain't no mountain too high to climb, and there ain't no mountain too heavy to move. Akaulo ba kanta bilang hula sa ilawas yun kaharo kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kanta ba ito the technical side si Mr. Jail, Engineer Jail Franz Kayabyab. Pasensya na po kayo. Andito na po. Si punto por punto kay Atong Remo. Ayun. Maong tanang ng taka. Si Red. At tabayanan, punto por punto kay Atong Remo dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM, Radio Pangasinan, paborito. Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. SPM, saray balitan matwa.